going. Kaya tara na at nasapin ang masarap na timpla ng buhay. Welcome po kayo sa The Parable Cafe every Tuesdays at 3:30 p.m. only here on radyo-katipunan 87.9 Bahala sa iyo, kaibigan ko. Getting reliable health information about the COVID-19 outbreak can be a lifesaver. If you are not certain about what you see on social media about the coronavirus, do not share it or like it. Do some fact-checking by cross-checking sources or by visiting the World Health Organization's website. If it's proven to be false, don't hesitate to let people know by commenting and adding the source. During the COVID-19 outbreak, only trust official information sources and credible media outlets. Do not share unverified information. This is a message from UNESCO. Radyo-Katipunan 87.9 FM. We are now on YouTube. Watch all of our live episodes plus exclusive content in our channel at radyo-katipunan FM. Don't forget to click subscribe and hit the bell to get the latest updates. Just with Music Ministry, your daily dose of inspiration. Follow jescom.ph on Spotify and Jescom Music on YouTube. We are also on iTunes and Deezer. Radyo-Katipunan. News, insights, inspiration. Radyo-Katipunan. Down from the hill and down to the world. Radyo-Katipunan. The voice of the Blue Eagle. Radyo-Katipunan. News, insights, inspiration. Radyo-Katipunan. Down from the hill and down to the world. Radyo-Katipunan. The voice of the Blue Eagle. Radyo, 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 katipunan. Radyo, katipunan. Radyo, katipunan. Radyo, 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 katipunan. Radyo, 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 katipunan. The voice of the Blue Eagle, kami di mapipigil sa pagbabalitang tumpak at tama. Buhay atin mista, sa loob sa labas ng eskwela, ating ibibida lahat ng eskwela. Radyo, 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 katipunan. Radyo, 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 katipunan. Radyo, radyo, katipunan. Radyo, katipunan. Kawan ni Ignacio, katipunero sugo, todo sa kayod, tunong at tulong. Lipad na Blue Eagle, galing giting at tigil. Blue and white, one big fight. Radyo, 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 katipunan. Radyo, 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 katipunan. Radyo, radyo, katipunan. Radyo, katipunan. Radyo, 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 katipunan. Radyo, katipunan.
Baka naman pwede. Baka naman pwede. Baka naman pwede. Mga isyung napapanahon ating pag-usapan. Baka naman pwede. Gamit ang mga pananaw mula sa iba't ibang kalinangan. Baka naman pwede. Mula sa Institute of Philippine Culture, kami inyong samahan. Tayo'y maghuntahan. Dito lang sa Baka naman Pwede. Tuwing Huwebes, alas 3 ng hapon, dito lang sa radyo-katipunan 87.9 FM. Yan, magandang hapon po sa ating lahat. Ngayon po ay nakikinig kayo sa ating palatuntunang Baka Naman Pwede, isa pong programa ng Institute of Philippine Culture at ng Radyo Katipunan na naglalayong mapagnilayan gamit ang lente ng Agham Panlipunan o Social Sciences ang mga napapanahong usapin. Nice din natin pong mapag-usapan ng mga bagay na baka naman pwedeng tignan muli, pag-ukulan ng pansin at aksyonan. Ako po si JP Dalupang, ang inyong magiging host sa hapong ito. Kamusta po tayong lahat? Feel free to share the live stream at itag po ang inyong mga kaibigan at kapamilya para manood ng ating episode ngayon. Isa pong pagbati ng kalusugan at kapayapaan sa bagong taon ang aming ginahatid sa inyo mga kapwa katipunero. At we hope that you have all had a restful and meaningful holiday season. Kami po ay nagagalak na kayo magiging kasama namin sa susunod na taon po dito sa Radyo Katipunan at sa Baka Naman Pwede. Bilang pagbabalik tanaw lang po sa ating huling episode noong 2021, nakasama po natin sa programa si Dr. Rachel Basa sa isang kwentuhan tungkol sa vaccination rollout sa Caloocan City, kung ano ang naging karanasan nila sa LGU at kung ano ang ating dapat isaisip sa pagro-roll out ng booster shots. Very timely po itong diskusyon na ito at kung gusto niyo po itong balikan, pwede niyo po itong mahanap sa Facebook page ng Radyo Katipunan at ng Institute of Philippine Culture. Ngayon pong 2022, pag-uusapan po natin sa ating unang episode ang tungkol sa HIV/AIDS, no? At lalo na po sa panahon ng COVID-19 pandemic. Tayo po ay of course nakikiisa hindi lang po tuwing World AIDS Day pag December, no? Nung December 1, 2021 pinag-usapan po at naging topic sa World AIDS Day ang issues ng inequalities, no? Ang tema po natin ay End Inequalities and AIDS and End Pandemics. And so we support the Department of Health's call highlighting the role of every Filipino in HIV prevention, support for people living with HIV, as well as ending AIDS and AIDS-related stigma. Ngayon pong hapon, tayo po ay honored at pinalad na makasama po si Dr. Rosana Ditanco mula po sa Research Institute for Tropical Medicine or RITM. Paalala lang po sa ating mga kasama sa Facebook, maaari po kayong maging bahagi ng kwentuhan natin na ito. Ilagay po lamang ang mga tanong o komento sa ating live chat, okay? At i-comment po ito at atin po itong babasahin sa panahon po ng ating Q&A. So hindi ko na po patatagalin pa. Pabayaan niyo po akong ipakilala ang ating panauhin ngayong hapon. Si Dr. Rosana A. Ditanco po ay nagtapos ng kanyang Doctor of Medicine mula po sa FEU Nicanor Reyes Foundation. Siya po ay nag-residency training sa Internal Medicine sa National Kidney and Transplant Institute at fellowship training po sa infectious and tropical diseases from the UPPGH and the RITM. Si Dr. Ditanco po ay may matagal na po bahagi, no, ng ating pakikipaglaban, no, para po matugunan ang HIV at AIDS sa ating bansa. Ito po ay nagsimula nung siya po ay isang infectious disease fellow in training sa RITM. Sumama po siya sa RITM AIDS Research Group nung siya po ay naging medical specialist sa institute at kalaunan po ay naging head ng research group. Siya po ay nakatanggap din ng pagsasanay at training sa clinical management ng HIV sa Cornell University sa New York at isa pong postdoctoral fellow sa Department of Global Health and Epidemiology, Graduate School of Medicine, Hokkaido University, Japan. Kaya po, without further ado, Dr. Ditanco, magandang hapon po sa inyo. Good afternoon, JP, at sa lahat ng mga tagapakinig sa inyong radio program. Ako'y natutuwa at naimbitahan niyo ako dito sa, I think this is a very important platform
para makapag-share tayo ng mga information about HIV and AIDS. At ako pala ang opening salvo ninyo sa year 2022, and I'm really happy and honored to be here. Opo, Doc. At saka siguro po, on a personal basis, ako po ay nagpapasalamat kay Dr. Ditangco bilang siya po ay naging isang mentor din sa akin nung ako po ay nag-training sa kanilang programa noon para sa mga magiging HIV testing counselors. Si Dr. Ditangco. At Doc, sorry po, forgive me, ano po ang pangalan ng inyong kapatid na kasama din natin? Si Dr. Rita Bantigue. Ayan. Si Dr. Rita Bantigue, ma'am, ewan ko kung nanonood siya, pero kung makita niyo po ito, Doc Rita, namimiss po namin kayo sa mga magkakasama at magkakaibigan ng mga volunteer. So, Doc, siguro maganda sigurong i-highlight, isa sa mga bagay na gusto naming i-share dito po sa ating programa kasi pinag-uusapan natin yung mga infectious diseases at alam nga natin ngayon nasa panahon tayo ng pandemya. Minsan may mga pagkakataon na sinasabi ng ibang researchers na minsan wag nating kalimutan na may iba pang infectious diseases, hindi lang COVID, meron tayong dengue, meron pa rin malaria. Kung kaya't sa tingin namin pwede rin natin pag-usapan to kahit January pa lang, kahit hindi December, na tinuturing natin na panahon ng World AIDS Awareness Month, pag-usapan din natin yun, January pa lang tungkol sa HIV/AIDS. So, Doktora, before natin pag-usapan yan, pwede ba kaming humingi lang ng kwento? Ano po yung inyong kwento kung bakit po kayo napasok dito sa pagsasaliksik at pagtulong po sa mga programa natin sa HIV/AIDS? Actually, lang naman, simple lang naman ang istorya niyan. Wala namang dramatic or kasi nga nung nabanggit mo kanina, dahil nga ang training ko is on adult infectious disease, and nung yung fellowship training program kasi namin noon, it's a joint program ng UP-PGH at ng RITM, Research Institute for Tropical Medicine. So hati yung aming rotation, kalahati ng taon nasa PGH kami at halos kalahati ng taon nasa RITM kami. And at that time, ang RITM talaga yung pasimuno, ito talaga ang nagpasimuno ng mga HIV program sa Pilipinas. Kung bigyan ko kayo ng history, meron kasi nung araw. Ganito siya nagsimula. There is a balik scientist, doctor, by the name of Dr. Ofelia Monson. She was a Filipina who trained abroad and practiced abroad and came back to the Philippines. Yung parang nag-semi-retire na siya rito. And she became a consultant for the Department of Health. And she helped the Department of Health established that AIDS program. Wala pang programa ang DOH yung araw. So Dr. Monson started that. She provided technical support to DOH para maitayo to create the national program on HIV. And then dito sa RITM, siya yung nag-spearhead ng AIDS. She became the consultant, spearheaded and became the consultant of the AIDS research group of RITM. So they started treating or managing, kasi nung araw wala pa naman talagang gamot, di ba? Tama po. So they started managing patients with HIV infection, testing, ganyan. And they did a study which was funded by the Japan Foundation for AIDS Prevention, So yun yung kasi ang RITM basically nag-umpisa yan, it's like a Japanese JICA program. So talagang nung kauna-unahan, heavy yung funding support from the Japanese government for RITM, and that included the pioneering HIV program at RITM, which is the study on the natural history of HIV infection among Filipinos. So doon nagsimula yung cohort ng HIV patients sa RITM, which we are continuing up to today. So we have a cohort study of looking at the outcome of HIV among Filipinos. So we have the biggest cohort, and I think the first and the biggest cohort in the Philippines. So, and that cohort enables us to evaluate the outcome of treatment dahil nga nagbabago na mga treatment. So
natin yan. We have the data to analyze the changing epidemiology, the changing clinical pattern, the changing treatments, di ba? Yung mga ganyan, no? So, yon. So, nagkakaroon kami ng ganong because of that data, na-analyze namin yon periodically. So, yun, so that's how it started. So, when I was a fellow, dahil nga may ongoing research na rito, no, meron ng HIV or AIDS research group. So as a fellow, part ng namin yon, training namin yon to see patients on HIV, ganyan. So, and at that time, we were really, the fellows in training were really the ones manning the HIV clinic, yung ganyan. So we were really managing the patients. So after my training, I became part of RITM, and then I was recruited, no, by Dr. Monson to be part of the AIDS research group. So yun nga. And then until, later on, syempre people retire, yung ganyan. So I take over na the program. Ayan. So matagal na po pala, doktora talaga yung ARG, no, sa RITM. Oh yeah, it was 1980, because RITM was established in 1983. So mga 85 pa lang, no, meron na, 1985. Ganyan. At sa panahon po ngayon, si doktora yung isa sa mga kinikilala ng iba't ibang CSOs at NGOs din sa Pilipinas. So kayo po, doktora, yung parang kinikilala, no, isa sa mga senior experts po, no, dahil nga po sa inyong karanasan sa sa HIV and AIDS research. Salamat, doktora, do sa maikling kwento na yan, Mamaya babalikan natin yan kung paano from ARG lumawak yung mga programa natin sa HIV AIDS. Ngayon ang dami ng mga grupo, So puntahan lang po natin itong yung issue ngayon ng HIV at AIDS, no. Gusto ko pong simulan natin siguro yung kwentuhan dito tukol kung balikan po natin yung mga kaso, no. Nung isa pong UNAIDS report on the global HIV epidemic states that new infections in the Philippines have doubled in the past 6 years, no? At least in 2016, no? At pagtitignan po natin yung chart na nanggagaling sa NEC, no, sa National Epidemiology Center, nakikita natin tumataas siya, no, hanggang 2009. Maybe hindi kasing drastic nang nakikita natin po siguro sa sa mga tao pong sawang-sawa na sa katitigin ng number ng COVID, no? Kasi na-orient na rin pa tayo, nakikita natin yon sa number of COVID cases. Nakikita po natin na tumataas yung kaso ng HIV/AIDS sa ating bansa. Sa inyo pong pag-aaral, doktora, ano yung mga insights ninyo na ma-share sa amin na may kinalaman dito sa pagtaas? Ano kaya yung mga dahilan? Is it just a matter of testing? Ano po ang inyong napagtatanto? Okay. Actually, yung pagtaas na yan, hindi yan bago, no? Siguro in the past 20 years na yan, na talagang pataas ng pataas, and talagang doubling siya, no? In the past 20 years. So, nung na-observe namin yan, na tumataas ang kaso at nag-change yung profile ng nagkaka-infection nung mga mid-2000, no? Nakikita namin yan, na-observe namin yan initially sa clinic because dito sa RITM, because we were seeing na paiba yung profile, yung demographics ng merong HIV infection. Kasi in the past, nung before 2000, ang mga nagkaka-HIV ay mga more on heterosexual male na mga overseas worker, no? Like yung mga seafarers, kasi mandatory yung testing sa kanila, kaya sa kanila talaga napipick up. Pero nung mga bandang mid-2000, mid-2000, mga 2003, 2005, na-observe namin na parang sa RITM, na parang, bakit nag-iiba? So, nagiging, young urban professionals na MSM. So, na-observe namin yon. Pero hindi mo pa siya makikita sa registry. Hindi pa siya nag-reflect. Siguro nag-reflect yan sa registry mga 2007, 2008, 2010, diyan na siya, nagkakaganyan na siya. So, nag-iba siya, nag-iba yung profile niya, naging young urban professionals na MSM. Yan ang mga educated, ganyan ang profile niya. Okay? That's why, kasi
that's why sabi ko, nung time na yon, kaya nabuhay yung project na kung saan nag-participate ka, no? Kasi I want to change the approach to HIV prevention, education, testing, and care, no? Kasi maraming gaps dati sa testing, sa linking to care, linking to treatment, maraming gaps yon. So that's why I established that project na, ang tawag actually dyan, ang brand nun is 3S. It was branded as 3S by Love Yourself. But the initial name of that project was Linking Prevention, Treatment, Care, and Support for Men Who Have Sex with Men. That was the name, the technical name of that project, no? Which was funded by DOH, no? Kasi I create program for DOH, and then DOH gives money to RITM for me to operationalize these programs. Okay? So change ko yung how things are being done, no? Sabi ko, hindi na yung kasi nung araw ang mga MSM na tina-target ng mga outreach yung medyo nasa grassroots. Sabi ko, hindi na yan ang profile ng MSM ngayon. Kung ite-train mo yung mga grassroots MSM to educate, to counsel the highly educated na medyo higher socioeconomic group na MSM, hindi makaka-relate, hindi papansinin yan. So we need to retool, re-engineer our approach to HIV education. No? So dapat ang i-educate natin, ang magiging peers na ngayon, yung same demographics. Kaya nga doon ko yan, kaya nga I started recruiting young urban professional males to teach them on counseling and become volunteers. No? And at the same time, that project tested the new approach in testing. Kasi dati, siguro kung matatandaan mo, pag tinest ka, step 1, screening. Opo. Diba? Pag nag-screen kang reactive, mag-aantay ka pa ng confirmatory, mga matagal yun, yung iba natatakot na, hindi na bumabalik, nalulost na, no? Hindi na nare-refer sa facility for treatment. No? So ang ginawa ko, screening pa lang, no? Screening pa lang, while waiting for your confirmatory result, you will be immediately linked to care. So ganun siya. Para sa cascade of care, walang malalaglag, no? Walang malulos sa cascade of care. So ganun yung idea nung project. So kaya ang tawag natin doon change agent because sabi natin you walk the talk, no? Parang sasabihin mo as a young urban professional, look, I am sexually active but I am responsible. So yon, nagiging role model ka. Kaya change agent ang tawag doon. You change the behavior of your peers. So ganun siya, no? So ganun yung and bakit tumataas? Excuse lang po bago tayo lumipat dyan. Para lang po doon sa mga nakikinig sa atin. MSM are men who have sex with men. Okay? Isa lang po sigurong bagay na gusto namin i-highlight. Ako po kasi doktora ay sociologist. No? It's we are very particular with calling our clients MSMs, no? More than just labeling them, you know, lesbian or gays, no? Kasi iba or gays kasi nga dito pumapasok yung idea ng sexual orientation, gender identity and expression. Kaya po napakagandang i-highlight lang yun na ang tawag po talaga at least sa clients na nakasalamuha po namin are MSMs. Okay, doktora, sorry. So let's go on to bakit po tumataas. Oo. So nung time na yon, may mga tanong nga bakit tumataas? So nakita na condom use ay mababa. Tapos wala talagang pag-aaral para sabihin why, no, na from the socio or behavioral research or sociologic research to really understand bakit. We can only infer that probably because the turn of the century, yan na yung internet, di ba? Kumbaga, nagkaroon na ng maraming venue for socialization and interaction among MSM in a private way, di ba? In a private manner. Ang dali na, dyan na nagsulputan yung mga chat groups, yung mga, ano ba tawag dyan, yung mga, yung kung saan ka pwedeng makipag-interact with doktora, mga dating apps. Dating apps later na lang yan Sa Pero bagay, dati, doktora, opo. 'di ba, dati chat groups pa yung mga mga Romeo, Planet Romeo, mga ganyan. Mga Planet doktora. Romeo, yung mga nung araw yon. Opo. Ngayon hindi na yata sikat yon, mga grinder na ngayon, no? Dati mga chat rooms ang tawag, mga Planet Romeo.
where you meet up, no? And then you can organize private parties. Yung ganon, di ba? They organize parties, mga orgy, mga ganyan, ano? So at yun, kaya yun, no? And the young generation, ano ba tawag yan? Generation X ba yan? Yung mga young yappies yung mga Alam mo, 2000. doktora, hindi ko na nga alam kasi may Gen X, may Gen Y, may Gen Z, may Millennium, tapos Millennial, tapos meron pang iba. Pero I think mga Gen X siguro nga yun, no? Yung mga Gen X yan eh. 90s, Kasi 2000s. yan yung mga young urban professionals na may access na sa internet, no? Nakikipag-chat na sila. And I think the MSM at that time are more not just MSM, no, but the youth of that generation, the youth in general, hindi lang MSM, all the youth in general are more sexually adventurous na. Yung turn of the century, pagtungtong ng 2000, ang mga kabataan ay more adventurous. Kasi based on my personal observation, hindi lang MSM, pati yung mga babae, no, they don't care na mabubuntis, di ba? Hindi na sila gano'n naka-conservative, di ba? Okay lang sila hindi na sila nakipag-live-in or nabuntis, or hindi na sila masyadong dependent na, kailangan pakasalan mo ko. Yung mga gano'n, straight, gay, bisexual, whatever, yung mga kabataan ng time na yun are very sexually adventurous compared to the previous kabataan noong that time. And syempre, because ang sexual practices ng MSM from the medical point of view ay mas risky, no, because of anal sex, no, yung receptive anal sex, talagang sa kanila tataas ang dami, ang bilang ng may mga HIV, no? At so because of the medical or the physiological risk of sexual intercourse na pinapractice ng mga MSM. Kaya talagang doon mo makikita ang pagtaas ng HIV in that population. Plus, yun nga. So, hindi mo sasabihin na kasi MSM mas risky, hindi eh. Lahat are practicing the same. Kaya lang, may disadvantage ang MSM because they have certain sexual practices that are riskier compared to heterosexual sex. So, ganun siya. So, that was the early part of 2000. Siguro ganyan ang pattern until mga 2015. But mga 2013, 2015, yung ganyan na, no, after 2010, nag-iiba na naman ang demographics. So from ang urban professional MSM, nakikita natin, kasi yung mga young urban professionals na sa mga 25 to 35, no, median age niyan, mga nasa 28, 29. Pagtungtong ng mga 2013, 2015, nakita natin, bumabata na. Pabata na sila ng pabata. MSM pa rin, nakakita na tayo ng mga estudyante. College age po noon time college na yan. Age, and we are even seeing young men who do sex in exchange for favor. Right. No? Not necessarily sex work, in exchange for favor. So ganun na, no, mga young MSM, at hindi na at marami doon hindi na from higher socioeconomic group, no? Meron din nasa medyo lower income group na. So ganyan na siya. Pabata na rin siya ng pabata kasi yung mga medyo educated MSM, edukado na eh, mas responsable na sa behaviors. Pero ito ngayon nakikita natin starting mga 2015, pabata na ng pabata. At ito ngayon ang mahirap ng i-educate. Because the younger they are, the more carefree, no? Kasi immature pa eh. Sa kanila, ang HIV is not yet a reality. Getting sick is not yet their concern. Diba? Ikaw, isipin mo nung 15 years old ka, iniisip mo ba magkakasakit ka? Diba? Iba ang concern mo eh. Ang concern mo, magkaroon ako ng gadget, maging in ako sa meron yung kung ano yung usong bag, kung ano yung usong damit. Diba? Yun ang concern mo. Hindi mo concern yung magkakasakit ka because you're young. You're invincible. Hindi yan, wala pa sa psyche mo yan yung magkakasakit ka. So you are more, mas parang wala kang, you are uninhibited, di ba, pag bata ka. So yung ganon. So I think that's the reason bakit ngayon pabata naman ng pabata ang nagkakaroon ng HIV. No, totoo yan, doktora, no. Actually, I think nung ako ay nagka-counsel pa, no, kasi at some point
we were underage clients required no certain permission from their parents to get tested at some point in the past. Pero ngayon kasi we are allowing no even if you are below 18 you can go for anonymous testing, which I think napakalaki pong napakalaking pagbubukas ng pagkakataon po na makapagpa-test yung ating younger population. Now, napag-uusapan natin, Doktora, yung testing. No? May mga naririnig tayo na sinasabi nila na this increase could also be a factor of more accessible testing. Gaano po ba kahalaga yung testing no para po matugunan natin yung problema ng HIV/AIDS sa bansa natin? Well, ang testing hindi siya testing alone will not answer that but the services that accompanies testing is the one that is important no kasi bago ka makapagpa-test you will be provided information, you will be provided with counseling at yun yung makakapagbigay sa iyo ng kumbaga, it's the testing kasi is a gateway, no? Yes. If you test negative, then you will be provided with all the information and all the tools and commodities for you not to get infected in the future. Di ba? Kasi ba't ka nga nagpa-test? Kasi because you have this behavior, di ba? Para you will not, you will modify your behavior para hindi ka magka-HIV. And if you get tested and turns out to be positive, then you could immediately be linked to care, no? And, take care of yourself, go on with your life, and live as normal as you can because there's treatment, di ba? And at the same time, if you get tested and you turn out to be positive and you are treated, it's also prevention kasi people who are on treatment cannot transmit, no? Cannot infect other people. So, kaya yung testing really is a gateway for prevention at this also, no? So yun yung importansya ng testing. So parang yun yung step 1, Doktora, di ba? It's always the first step na para kung mag-negative ka, you can learn how to prevent getting infected, and if kung positive ka, makuha mo yung kalinga na kailangan mo para manatili kang malusog, no? Tama po. Yeah. But we have a big problem because hindi lahat ng dapat magpa-test ay nagpapa-test. Kasi kung nagpa-test na, okay ka na. Pero nagpa-test ba? So yun ang kailangan talagang i-focus to make people have themselves tested. Kasi kung may testing ka nga, hindi naman ina-access yung service mo, it's useless. It will not serve its purpose. Kaya ang challenge talaga dyan is really to test at least 90% of people with risky behavior for HIV. Yun ang goal natin dyan. No? At least 95% of people who have been exposed to HIV should be tested. Hindi yun ang nangyayari. So we do not achieve our goal. The goal of testing is not achieved when people are not getting tested. So, Doktora, would it be safe to say na looking at the trends po ng cases, no? With the number of positive cases that we get every year, is it safe to say na actually mas malaki pa yan? Kasi may mga sectors pa tayo na hindi naaabot for testing. Yeah, exactly. I think ang testing natin is, kung di ako nagkakamali, nasa 70% pa lang ng estimated people who should be getting tested. Ganon. And just to note po sa ating mga tagapakinig, ang testing po ngayon is widely available, no? Hindi lang po sa RITM, pwede po kayong pumunta sa mga social hygiene clinics ng inyong mga probinsya at ng inyong mga lungsod. Kasama pa po dyan yung iba't ibang mga NGOs na tumutulong po, no, na mag-offer ng mass testing, no. Naalala ko lang, Doktora, I mean, this is just a side, no. Kasi 'di ba with this COVID cases, ang daming sumisigaw ng dapat may mass testing, no. Sa HIV po, meron na. No, pwede pong magpa-testing. Ayan. Doktora, since briefly lang po, ito po bang diyan sa inyo sa RITM, nito pong nagkaroon ng pandemic, kamusta po ang testing? Substantial po. I don't know kung nag-continue ba or nag-stop po siya yung services.
Well, basically, ang RA team naman kasi we are not really known to be a testing center. Although we Right. test, no? We are really more on referrals ng positive na for care. Pero meron din kami talagang a good number who really come to our ITM to get themselves tested. So, hindi lang ang sa RITM na apektuhan ng testing service, no? Because of the lockdown, talagang ano yan, na bawasan talaga significantly, especially nung early part ng pandemic nung mga 2020, no, na Opo. nabigla tayong lahat, nag-lockdown. Pero later part of 2020, nagkaroon na ng mga tinatawag nating mga adaptive plans, no? Kasi you have to adapt, no, to the pandemic so that services will continue. So, nung mga later part ng 2020, ini-implement na yung mga adaptive plans. Kaya ngayon, nagbubukas na, no? I think almost normal na ngayon din ng mga testing and treatment services. So, pero yung umpisa talaga, talagang apektado kasi hard lockdown tayo nun. So, understandably, talagang huminto yung testing. Kaya kung makikita nyo yung registry, kahit yung registry, bumaba yung bilang, no? Opo. Kasi walang nagpapatest or nahihirapan silang matest. One last thing, Doktora, tukol lang sa testing, no? Sa ability for testing. Ano po ang inyong stand sa ARG doon po sa mga nagiging, kasi tanong din to tukol dyan sa COVID din, eh, no? Parang nakikita ko may parallelisms yung mga tanong ng mga tao. Meron po kasing mga nagiging available ngayon na at-home test kits, no? For HIV. Ano po ang parang pananaw ninyo bilang isang researcher sa paggamit po nitong mga at-home self-administered na HIV testing? Yeah. Kasi you should make all testing platforms available. Kasi iba-iba ang need ng mga tao. Meron talagang mga individuals, ayaw talaga nilang pumunta sa mga testing center. Nahihiya sila or hindi convenient sa kanila, no? And self-testing is for them, no? As long as pagka pinayagan mo ang self-testing, naka-planchado yung programa mo. There should be access, no, to counseling services. There should be access to linkage to care. Nakaano yan, hindi siya dapat stand alone, no? Meron ka talagang processes or protocols to ensure that those who will opt to have to use self-testing will have access to this information, access to counseling or even hotline if they need some social or psychological support, and access to treatment facility, yung ganyan, no? So, dapat available siya kasi dapat may mga choices. Kasi kung, lalo na ngayon, pandemic, no? Napaka-importante ng, very useful ang self-testing kung pandemic, di ba? So, yan. Kaya dapat available din siya. Lahat ng style of testing dapat available for different people. Now, Doktora, kanina, no, so andito pa rin tayo sa issue ng testing, but maybe you were talking about earlier yung pabata ng demographic ng ating mga nagpa-positive, no. What do you think, no, should be the steps that we will take, no, not just specific sectors, no, siguro we'll start with in general for society. What are some things that we need to, what steps should we take, no, para makombat natin siguro itong pagtaas ng HIV cases sa mga mas bata nating population? Kasi ang bata talagang challenge yan, eh, di ba? You have to attack it from different sides, no? Una, parent education. Napaka-importante sa mga magulang na matuto sila ng child psychology at ng parenting, no? Para they can openly talk about sex sa mga anak nila, no? That's one. And also yung gender sensitivity din ng parents kasi minsan tayo, no, sa pamilya nagbibiruan tayo, uy, bading si ganyan, no? Uy, bading yung artista na yan, di ba? Pero paano kung yung isang anak mong lalaki ay bading pala, di ba? Or gay pala. So, sabi niya, ay, ang nanay ko pala, ang pamilya ko pala ay homophobic. So, hindi siya mag-open up sa pamilya niya. Hindi siya magiging comfortable to express. And that could lead to some psychological or mental health problem. And they might do things, no, that will put them at risk
to HIV. Baka mag-manifest yan in a behavior that is risky. Kaya nga sinasabi ko, ang HIV talaga, it's just a collateral damage eh. Hindi yan ang problema. Bakit sila nag-engage sa risky behavior? Ano yung underlying problem? Bakit ganyan ang behavior ng bata? So that's one, di ba? Hindi maka-open sa pamilya kasi homophobic, nagbibiruan, di ba? Hindi sasabihin ng parent, kahit bakla ka, tanggap kita, mahal kita kasi anak kita. Pero hindi sapat yan eh. Kasi sabi niya, kaya mo lang pala ako tanggap dahil anak mo ko. But in general, hindi mo tanggap ang sexuality ko. Di ba? Wala ka lang magawa dahil anak mo ko. Something like that, no? So sa parents. Pangalawa, sa school, kailangan ituro ang sex, no? Hindi yung para siyang, kasi ngayon nakikita ko yung mga curriculum, for example, HIV, sexually transmitted infection, tinuturo siya na parang science. Hindi naman magdodoktor yan, hindi mo naman tinuturuan yung mga estudyante para mag-diagnose ng HIV, mag-diagnose ng gonorrhea. Hindi mo yan tinuturo sa kanila ng ganyan, no? Hindi mo sa kanila tinuturo yan para pag nagkaroon na sila ng tulo, alam na nila na meron silang tulo. Dapat tuturo mo yan in the context of behavior, in the context of life skills, in the context of values, para alam nila paano sila makakaiwas at magkaroon sila ng self-awareness na ito palang behavior ko ay could lead to a risk to acquire HIV at maintindihan ko as a bata, bakit ako nagbe-behave this way? Dapat ganun eh, yun ang matumbok and it should be age appropriate, di ba? So ganun siya. So kailangan ayusin talaga yung pagtuturo ng sex education at pagtuturo ng sexually transmitted infection at pagtuturo ng HIV sa mga eskwelahan. Para gano'n, hindi yung nagbubungis-ngisan pag pinag-uusapan ng HIV or STI, yung mga gano'n ba? So, hindi tama yung gano'n. Dapat they should, turuan silang magkaroon ng maturity, no, regarding towards sex, no, yung ganyan, mature behavior towards sex. So that's one. And pangalawa, and I think testing should be available in school. Kasi ngayon parang di ba parang ngayon very common, I don't know in public schools, no, but in some private schools meron ka ng medical clearance before you enter school, di ba? Bakit hindi isama, no? Ako sa akin, isama ang HIV screening as part of it. Pero syempre, bago mo gagawin 'yan, may nakalatag ka na namang programa to ensure confidentiality, walang discrimination, ganyan, and there should be linkage to care, yung mga no. And I think that's very feasible. Gawin siyang parang part of the general check-up, especially, di ba, siguro dapat mag-umpisa yan sa grade 6 no? Ganun. Gawin lang yan in the next 5 years. Huli mo na lahat yung kabataan na yun na posibleng may HIV infection na nami-miss ng voluntary testing, yung ganun. And Doktora, magandang point yan na erase, no? Kasi that could be a source of problems, no, when you implement something like that, no, yung issue na minors, syempre may confidentiality, and sabi nyo nga po, yung tingin na magulang, di ba, parang sasabihin mo na bakit mo ipapatest ng HIV ang anak ko, yung anak ko ba ay promiscuous, no? Do iba para kasi minsan pinag-iisipan na ang mga taong nagkaka-HIV, yan yung mga taong promiscuous, no? Although it is a sexually transmitted infection, it's about being too sexually active, no? Something like that, and we see it as a negative, no, in our society. So I guess magandang ang pag-isipan yan. Talagang we need to not just educate the children themselves, no? It's not just the students, but also the parents and the family in itself. Tsaka if you make testing part of the routine entrance medical evaluation, not only in school but also in the workplace, you tend to destigmatize it na may mainstream siya. Just like, di ba, sa mga work, naghihingi ng hepatitis B screening. Yes. O parang ganun, CBC, chest x-ray, urine test. I mean, di ba, why not include HIV? Yung mga ganyan. So, kapag very commonly na ginagawa na siya, wala nang stigma. Kasi everybody's tested Di ba? Kaysa you select who you should test. Pero kung it's just part of a general medical examination, you destigmatize it. So, isang approach yun para mawala yung stigma sa testing. Opo. And as you mentioned po, mahalaga talaga din na masunod yung aspeto ng
ng consent at saka nung confidentiality. Kasi palagay ko, doktora, isa 'yun sa mga sinasabi ng mga tao na I remembered when I had my medical check-up, and usually ako nagpapakuha ako ng, let's say, HIV test because it's requirement. For example, when you do blood donations, 'di ba? Kasi gagawin din naman sa iyo. Yeah. Oo. So, and when I used to work as an emergency responder, syempre hindi mo alam 'yan, ma-expose ka because HIV, siguro one misconception, you cannot just get it from sex, 'di ba po? Healthcare workers can get it from their workplaces. Pwede kang maraming paraan, no, na pwede kang makakuha ng HIV. And sabi nyo nga, it destigmatizes it, no. But I think yung issue ng confidentiality is very important kasi sometimes in testing facilities, no. Naalala ko to, tatawagin ka halimbawa sa isang diagnostic lab, tapos sabihin, John Dalupang, HIV testing ka, no? Parang yung may mga practices pa rin na kailangang baguhin on how we conduct the tests, no. And sabi nyo nga, it has to, we have to engage into new kinds of behavior, no, when we deal with the testing. How about, doktora, sa bukod dyan sa testing, yung sa treatment, sa experience po ninyo, anong bahagdan, no? Anong percentage ng mga nadadiagnose natin ang talagang nakakapag-stay doon sa treatment nila? And if they fall off the treatment, what are usually the reasons why? Okay. Now we are looking in the national data regarding patients who are lost in care, no? Mag-start sila ng treatment tapos mawawala na sila eventually. I think mga 20% yung eventually nalo-loss sa care, no? Probably namatay sila, we do not know, or they just they go into depression, start discontinuing treatment. So marami talagang reasons, no, bakit sila nalo-loss in care. And I think it's a global, no, it's a global phenomenon, hindi lang yan sa Pilipinas. So yun. So kasi marami talagang psychosocial consequences ang HIV, kaya yun, and it would affect their health-seeking behaviors. Marami yan. Yan. So marami pong mga kababayan tayo na na yun nga, 20%, that's still a good number po na lost in care. And as how can we, let's say we have a friend, we have a family member whom we know is living with HIV. What can we do, no, as people around them to support them in this continuing treatment, in pursuing a more healthy lifestyle? No, I mean, healthy lifestyle is for everyone, but it's quite important for people with HIV to also pursue that. What can we do as friends, family members? Well, kung alam nyo naman, it is on the assumption na alam nyo yung HIV status niya, and that person is on treatment, well, you just treat the person normally. No special treatment. Because that way, they will feel normal. Kasi if you treat them special, they will feel na, ito palang HIV is something different, no? Don't make them feel different. Yun di ba? Kasi if you just treat them normally, yun din ang magiging pakiramdam niya, na I'm just like you and me, di ba? Yung ganon. So I think that's the But syempre, if you are already observing behavior na hindi maganda, syempre, you intervene, no? But kung hindi naman, you treat the person normally and you talk about the medication or the HIV just like any matter of factly. Walang parang, ano ba yan? Parang nag-uusap lang kayo somebody with diabetes or hypertension or yung ganon. So para they won't feel different. Yun. Kasi ang pinaka-problema talaga sa HIV, yung self-stigma. Hindi naman talaga yung yung stigma ng other ibang tao. Self-stigma. Yung bumababa talaga self-esteem ng tao Nagkakaroon siya ng self-stigma. Hindi talaga stigma from external yung problema niya.
'di ba? Kasi kung yung tao well-adjusted, wala na siyang self-stigma, kahit ano pa sabihin nung pagtsismisan siya, wala siyang pakialam. Gano'n Mm. yun, eh, 'di ba? Pero kung masyado pa yung kanyang low self-esteem, meron pa siyang self-stigma, napaka-sensitive niyan, 'di ba? Madali siyang ma-depress, madali siyang magkaroon ng anxiety. So yun siya, treat the person just like walang difference, gano'n. Para maramdaman niya na hindi siya kakaiba. So Mm. yun, I think that's the best way. Ayan, magandang punto yung ni-raise ni Doktora. Let's treat them as if they're just anyone. They're just one of our friends, no? Nothing too special, no? At palagay ko, Doktora, gusto ko lang i-emphasize yung binanggit nyo na like treat them like someone with hypertension or diabetes, no? One thing po na we need to emphasize as well na yung pong treatment ng HIV ay parang maintenance medicine lang ng diabetes at ng hypertension. You take a pill a day, no? The same way, katulad ko, umiinom ako ng metformin. I go to my doctor every so often to check my blood levels. Di ba po? Ganun lang siya. So, I think Exactly. it's really important to normalize. No? It's really to normalize being HIV positive. No? Yan. Doktora, baka naman meron kayong mga bali-balita. Ano ba ang mga development natin ngayon sa HIV research na medyo exciting? Kasi 'di ba, lumabas na nga yung PrEP, no, yung pre-exposure prophylaxis. May bakuna na ba? Ano na ba ang bago? Bakuna, wala. So ongoing pa rin ang research sa bakuna, pero wala pa talagang it has not really, wala pang in advanced development as far as bakuna is concerned. Ngayon, ang mga tinitingnan ngayon ay mga new drugs for HIV, new compounds, kasi nagkakaroon kasi ng drug resistance ang HIV, no? Sa mga lumang gamot. So, yung mga bagong compounds, yun na ngayon ang dinidiscover para marami kang options for treatment, better drug profile, no? Yung mga walang masyadong side effect, yung hindi nalalabanan yung mutation ng virus. So yun ang tinitingnan, at saka yung mga long acting, no? Ngayon merong mga injectables na long acting, kaya lang medyo syempre hindi pa rin yun. Ini-injectionan ka pa rin, no? 'Di ba? Ikaw, pills or injection, kahit pa sabing once a month ka lang i-injection. But for some people it might be more convenient. So there or options regarding the route of administration of the medicine. So, yun, may mga bagong gamot na ngayon, mga long-acting injectables, and ano pa ba yung mga bago ngayon? Well, yung mga immunotherapy, yan, tinitingnan din yan, no? So, but all are still in the experimental stage. And syempre, yung finding a cure, and preventive vaccine, dire-diretso pa rin naman ang research dyan. Ayan. So, hindi po hopeless. Remind natin ng everyone, kung kayo po ay mag-positive sa HIV, hindi po katapusan. Now, there's always options for treatment, and yung binanggit po ni Doktora kanina, no, na people who are taking their treatments regularly, people who are sticking to their regimen, can actually remain undetectable po sa HIV and even reduce the risk of transmitting HIV through sex, no? So that's very promising, no? At it is very important for us to highlight that, kasi siguro yung ibang tao, yung mga napapanood kasi minsan sa movie, Doktora, no, yung mga cocktail pills pa nung araw na ang dami mong iniinom, no, parang ilang tableta yon, na ngayon meron na tayo talagang bagong mga technology. History na yun. Oo, history na yun. History. Doktora, siguro if I were to ask you, no, you were talking about educating parents, no, about HIV. What is one thing na gusto ninyong ipaalam sa mga magulang na takot pag-usapan yung HIV? Kunwari, may nagtanong yung anak nila, no? What would you tell them, yung parents? Parang about HIV. Well, I think more than HIV, parents should be taught about gender sensitivity. No? And yung SOGI, dapat isogi ang mga parents eh.
Kasi hindi hindi lang HIV kasi ang issue hindi naman talaga HIV eh. Ang issue is sexuality and behavior. So ganun siya, no? Kaya I think hindi lang HIV pag-uusapan. Kasi pag pinag-usapan mo HIV, what is HIV, how it's transmitted, it will not, walang resultang maganda yan, no? Hindi mo ma-reach yung objective mo on educating your child regarding how they will protect themselves. No, it's really a matter of being the parent having the skill, no, to discuss and let the child sense, no, kailangan ma-sense nung bata yun di ba, na yung nanay niya or your parent niya is discussing something in a mature way na talagang ini-educate siya, no, regarding behavior and life skills. So yun ang palagay ko na na dapat ang entry point ng discussion, hindi mo siya uumpisahan ng what is HIV. You talk about sexuality and responsible behavior and self-worth, self-esteem, self-respect. Yung mga ganon, dapat yun ang ma-inculcate ng mga sa mga magulang, no? Ayun. Tapos yung self-care, yung mga ganon, self-worth, yun ang dapat nilang maituturo sa kanilang mga anak. Kasi collateral damage lang yung pagkakaroon ng HIV. Yung ganyan. Salamat, Doktora. Ngayon, Doktora, napasarap ang ating kwentuhan. Actually, wala naman atang pumasok na tanong. Anyway, Doktora, what would you like? Sa pakikinig. Yes, nasarapan tayo. Nasarapan sila sa kwentuhan. Lalo na sa kwento nyo, Doktora. And we really appreciate that. And we really need to talk about this more and more so that people will begin to talk about it. Yun nga po baka naman kailangan natin tignan. So, Doktora, we have limited time, no? But what message do you have to all our listeners about HIV, AIDS, no, that you would like to leave with them? Anong gusto niyong iwan? No? Kahit na paalaala, no, sa ating mga tagapakinig. Siguro sa mga PLHIV, no, those who are already positive, na gusto ko lang sabihin na being HIV positive does not make you less of a person. Walang nabawas sa iyo sa pagkatao mo, sa dignity mo kung ikaw ay may HIV. Ikaw pa rin 'yan, no? Walang pinagbago. Ano ba pa rin kung ano yung mga pangarap mo sa buhay, pwede mo pa rin ituloy 'yan. At wala kang pinakaiba, no, sa mga ibang taong walang HIV, no? Kung nakikipag-sex ka, nakikipag-sex din sila. Di ba? Hindi mo alam, baka yung katabi mo meron ding HIV, di ba? So at hindi mo naman kailangang sabihin, i-disclose because that's your private life di ba? Bakit mo kailangang wala kang obligasyon na i-disclose kahit kanino ang iyong HIV status because that is your personal, that's your privacy. Parang ganoon siya, no? Wala kang obligasyon. Wag kang makonsensya, wag kang mag-guilty na ikaw ay may itinatago na itinatago mo ang iyong HIV status. Wala kang obligasyon at wala rin silang karapatan na alamin 'yon dahil hindi naman sila nagbabayad ng iyong Meralco bills. Parang gano'n, no? So just go on with life. You're not any different from other people. Ngayon, doon naman sa mga siguro sa mga sino pa ba? I don't know kung may mga kabataang nakikinig, no? Meron yan, Doktora. Maraming kabataan. Siguro just be responsible, no? Take care of yourself. Ako hindi ko sinasabing don't be sexually active Kasi talaga namang we have to and siguro sa mga magulang din, no? Maging na tayo. We have to be aware, no? Wag na nating i-deny, wag na tayong pagka-plastic na dinideny pa natin na mga anak natin ay di sexually active. Sexually active na 'yan, no? As long as kailangan sabihin niyo sa kanila that you should be responsible with your behavior kasi maaari kayong magkaroon ng kondisyon na hindi nyo gusto, like unplanned pregnancy. Yes. Diba? It will change your life. Or kung magkakasakit kayo, I mean, HIV is treatable, but syempre it's better not to have it at all, diba? Opo. So just be responsible. Siguro sa mga magulang, yun ang sabihin niyo sa mga anak ninyo. Iparating niyo sa kanila. Ganun. Okay. And be sensitive with the gender of your children. Yan. Doktora, last na lang, no? Dito sa show namin, pinapa-complete namin yung sentence, no? Dito sa HIV at AIDS sa Pilipinas.
baka naman pwedeng blank. Paano nyo Ano tatapusin yung ang sentence? ang dami kasi, yan nga pinag-isipan ko kanina, ang dami ko kasi gusto sabihin, baka naman pwedeng Isa blank, lang. no? Isa lang, Opo. siguro sa testing na lang. Opo. No, sa testing nga, baka naman pwedeng ang HIV testing ay maging routine part ng medical examination sa mga eskwelahan. Ayan. Ay, hindi, ito mo siguro isa pa. Pwede Sige bang po. kung pwede lahat ng teacher is SOG. Mag-SOG training. Ayan. Ayun. O yan, yung mga gender experts natin na nakikinig, nako, magandang pag-usapan ito. Maraming salamat, Dr. Ditangco. No, we really appreciate your time at yung inyong candid discussion. No, it really helps to have someone na bukas sa community at who has worked so much with our HIV and AIDS communities, no? At sana nga ngayong bagong taon, sama din natin yung pag-isipan, no? Hindi lang yung ating usual na concern ngayon na itong COVID. So, nagpapasalamat po tayo. Ay, Doktora, baka may gusto kayong batiin. May recording naman to, baka pwede i-share. May gusto po ba kayong batiin? Wala na. Ako binabati ko po ko lang si lahat. Happy New Year sa lahat. Ay, Merry Christmas. Hanggang Sunday pa ang hanggang Christmas. Sunday. Opo. Yeah. Merry Christmas and Happy New Year. Ayan. Salamat, Doktora. Doc Rita. Hello po. Ayan. Ayan. So dito po nagtatapos ang ating programa kasama si Dr. Ditangco. Gusto man nating habaan pero may time limit eh. Maraming salamat po ulit sa ating mga kaagapay dito sa Radyo Katipunan at sa IPC. Baka naman pwedeng i-like nyo rin ang IPC, Institute of Philippine Culture sa Facebook para sa mga susunod pa naming programa at episodes. At baka naman din pwedeng i-share ang ating mga previous episodes, ang ating mga announcements sa inyong mga kakilala. Maraming salamat po sa lahat ng ating mga naging tagapakinig. Binabati po namin lahat. Merry Christmas pa rin po, no? At isang manigo at malusog na bagong taon. Hanggang sa susunod po, ako po si JP Dalupang. Mag-iingat po kayo at lagi nating tandaan, kung may hindi maintindihan, baka naman pwedeng pag-usapan. Maraming salamat po at magandang hapon. Baka naman pwede. Baka naman pwede. Baka naman pwede. Mga isyung napapanahon, ating pag-usapan. Baka naman pwede. Gamit ang mga pananaw mula sa iba't ibang kalinangan. Baka naman pwede. Mula sa Institute of Philippine Culture, kami inyong samahan, tayo'y maghuntahan. Dito lang sa Baka naman pwede. Tuwing Huwebes, alas 3 ng hapon, dito lang sa Radyo Katipunan 87.9 FM. Radyo Katipunan. News, insights, inspiration. Radyo Katipunan. Down from the hill and down to the world. Radyo Katipunan. The voice of the Blue Eagle.